Pedro sa Gold. Ito yung mismong helmet. So ano yung laman ng box? Laman niya, ito yung sa chin. Japanese lahat, kaya hindi natin maintindihan. Ito yung manual. At may free akong balakaba from Helmet Pinas. Dito ako order ng helmet. Marami silang helmet. Pwede kayo mag-pre-order sa kanila kahit anong helmet. Message nyo na sila sa Facebook. So yun na naman. So ito na yung Arai. So excited na ako buksan to. Ngayon ko palang ito makikita. Ito na siya. Rx7X. So ito yung gamit ni Danny Pedrosa. Ito yung gamit niya ng MotoGP 2017. So ito yung Arai Rx7. So pag binili niyo siya, wala siyang included lens, wala rin siyang diffuser o yung spoiler. So check natin. Tingnan natin. So yung Rx7X, yung ang sarado niya dito, double D-ring. So mas safe siya. Tapos kapag emergency, yan, may emergency ano rin siya. Dalawa. Tapos yung ano niya, yung lens niya, naka-vivas na siya, so wide lens siya. Pag suot mo siya, malaki yung vision mo. So parang showy rin siya. So external vents, yan. Yan dito. May lock siya dito, so hindi basta-basta nang open. So magaan siya guys, parang rurok lang siya, syempre racing helmet siya. So may tear off pa siya, hindi pa tatanggal, baka madumi yan. So ito na yung Arai, testing natin yung suot. So yung tsura niya. Try naman natin sa road. Testing natin siya.
Yan ito sa Twisties. Twisties! May Twisties dito, kala nyo ba? Twisties! Meron pa dito isa eh. Yun lang. Saan ako kumuha ng mga helmet? Siyempre sa Helmet Pinas. Mag-PM nyo lang sila. Mag-ano kayo, ano kayo ng helmet na gusto nyo. Titignan nila kung makakapag-import sila dito na presyong peso na, hindi mo na kailangan i-convert kasi kapag kagaling sa ibang bansa tulad ng ururot mo, bukod sa binayaran ko yung presyo niya sa dollars, nagbayad pa ako ng tax dito pati yung ano niya. Nagbayad pa ako ng tax dito. Bawat 1,000 may 3K. Ay, bawat 10,000 may 3K na tax. So, isipin mo yun. Yung dalawang 10,000 yung nasa ano ko, aray ko, 6,000 na agad dun sa customs. Tsaka tagal na shipping ngayon. Kasi ano, pandemic. Kahit kinarap ko na yung pang ano na yung pang ship na pinakamabilis. Talagang safe pa din eh. Tagal, 2 months na delivery ng urok. So, back to Arai. So, yun lang naman yung pinaka-ano ko sa kanya. Pinaka-review ko sa kanya dahil di naman ako talaga expert sa helmet. So, unang-una, yung pakiramdam niya, right? Pangalawa, malamig siya sa loob. Tatlo, yung naririnig ko sa labas na ingay, less lang ng konti, same lang sa loob. So, parang hindi naka-helmet eh. And pang-apat, but not the least, no? Yung pinaka-safe na features niya, yung every time na suot mo siya, alam mo solid yung helmet mo, hindi ka talaga, you know, marami kasi aray sinatgan sa video. That show. I can't wait for it to come back. I want to shoot some birdshot at this helmet because birdshot is really bad at penetrating things. So we'll see. We'll see if that stops it. I bet it won't. Here we go. Stopped about 90% of those BBs. Very nice. You can see it went through there. There's a little hole there. Couple little holes there where several of them hit close together. They went through. It's really hot right now too. That's cool. But man, a ton of them just hit and bounced off. Very strong stuff. Broke a few things. I guess I'll pull his head out and see if there's any penetration through that. So it all came in there and nothing came through on the inside. Para mo patanayan gaano katibay ito eh. Sinatgan na, alam mo naman pag snell tsaka dot approve eh, pinaka-highest na safety ano yan eh, measures eh. Siya lang yung pumasa na dalawa yun. Dalawang helmet, ay dalawang safety measures yung pinasa niya. So, ano ba talagang quality, di ba? Nakita nyo naman sa mga video na shinare ko, na nag-ano talaga siya, nakita nyo, dami nag-high side, pero gas-gas lang sa Arai. Real impact, and you know, I'm still here to tell the story and going to race this weekend at Phillip Island round 1. Thanks very much, Arai. Hindi ko naman sinabing aabot tayo sa ganun, pero
naman, yun kasi naging basuhan ko para bilhin tong helmet na to. Hindi ko sinasabing pangit yung ibang brand, pero para sa akin, ito yung gusto ko. So, kung gusto nyo ba na maraming patibay dito sa helmet na to, mag-ano na kayo, search nyo lang yung Arai story, tsaka yung mga Arai sample helmets, yung mga ano nila, mga crash stories nila tungkol sa Arai. Expensive but cheap days na no, kung wala ka naman wala eh, kaya ka talaga helmet para sa safety eh. Safety naman yung ibang helmet, pero kung gusto mo talaga at may budget ka, I prefer this helmet men. Ang sarap sa pakiramdam. Yun lang guys, so